sa inyo mga marurupok niya? Welcome to my YouTube channel. And for today's video, gagawa na naman po tayo ng video natin. At ayun nga, lalaruin natin tong nauusong laro na to. Yan, lagi ko kasi ito nakikita sa mga My Day. Yan, karamihan. Ito po yung nauusong laro ngayon, 2020. Lalo na yung mga classmates ko. Yan, sila Kyra, sila... Sino pa ba naglalaro nun? Wala, nakikita ko lang, nanonood sila. Ay, naglalaro sila. So, ayun. Hi, Yurish. Pakita ka. May kasama kami dito. Si Yurish. Oh, sama kami dito. Si Yurish po. Hi ka dali. Hi. Hi ka dali. Hi. Tapos ito po pala yung kaibigan ko. Ayan. Ang gagawin mo. Ayan. Magpa-plancha po siya habang ako naglalaro. Yan po. Ang tawag... Wait lang. Ang tawag po sa larong ito ay... Ano yan? Adorable Home. Yan po, wait lang, screen record natin. First time ko lang na ito maglalaro at yung kaka-install ko lang ngayon. Paano ba ito? Ayun, shout out po sa mga classmate namin, ABM Leo. At ayun, malapit na po kami gumraduate. April 1. Bye-bye. Yes po. Ito na ngayon po yung Adorable Home. Wait lang. Nag-screen record ay, pa. mag-acting ka nga, baby. Mag-acting ka. Yan, Yuri. Kanta daw, baby. Kanta. Dali. Kumanta ka daw. Nahiya. Ngayon na kumanta ka daw. Sabi yun. Kumanta ka daw. Kanta daw. Mag-hi ka na lang. Mag-hi ka. Hi! So, Mag-hi ka ito daw. na po ang Adorable Home. Ito na sa screen na po natin. Hi! Open po natin. Iyon. Lake. Tama na. Lake. Lake. English. Ayan na po. Choose your partner. Ay, hindi pala. Choose me. Charing. So, ako to. Yung medyo mahaba. Ito na lang pala. May klibuho. Enter your name. Camila. Ay, sila din na lang. Ako. Confirm. Click and choose your partner. Jonathan. Ito na lang. Pili ka kay Jonathan. Kung sino dyan. Ang pogi. Eto. Ayan. Pogi daw. Onyok na lang. Shout out kay Onyok. Ito po. Onyok. This is our new home. From now on, we'll have a wonderful life here. Great. I like it, but it's so messy. Messy right now. You're right. We have to clean it up. Okay, let's do it. Yan na. Ito po, and finally, look much better now. Yeah, we could even make it better. Oh, look, snow like the new house. Yes, naman. Pipicturean yung ano. Yan, save. Para ano lang moment. Dito lalagay. Yun po. And I think Snow is hungry now. We should feed her with some food. Anong papakain ko sa'yo, ha? Wala nga akong pera. Char. After fill out the food. Okay na yun. Huwag na basahin. Pampatagal lang yan. Ayan, pinakain na po natin yung pusa. Oh, darling, please accept my love and I will teach you how to decorate. Aba naman, lalaki pa talaga magde-decorate ng bahay. Ito tayo sa shop. Mamimili po tayo. Ano to? Ate, TV. 300. Sana all mura lang. Balik po tayo sa mine. Ilalagay na po natin yung TV. Halatang di marunong. Kumusta ka dyan? Oh, the time is late. I have to go work to right now. Ba naman sana napaka-sweet ng asawa niya. Bibigyan pa ng pagkain. Ala rin ako lang dito. Pindot lang ng pindot. Busog na. Yan na po. Naselect na po natin. And your partner wants... Okay, ati lumayas ka. Ay, may heart si Mingming. Pindot na. Accept all love.
Yung mga pusa ay nagbibigay ng ano, Buhay. ng pera. Ang cute eh. Okay. Apaka-cute eh. Tapos pag may heart pala, yun yung ano, may kailangan siya. Okay, got it. Puputulan natin siya ng lang. Aba naman. Apakalikot naman ng pusang to. Sarap itapon. Oo. Yan na po. Ito yung pang ano ba to? Ganun din yun. Sinasaktan yung pusa. Yan. Accept. Meron pa siyang heart. Maliligo na daw po ang pusa. Sa green lang itatap. Ano ba yan eh? Green lang po. Sana ako naliligo. Hindi mamamatay. Ay, hindi natin na ano. Paano ba rin palibong itong pusa na? Itatap yung green eh. Ihito ko din kasi din. Kaya yan. Hindi dapat hindi mapula. Lapit na po. Isa na lang. Yun. More. Punta po tayo sa shopping. Shopping tayo. Ano maganda? Ano to? Rep? Ay, aircon pala to. Hindi aircon. Electric Aircon na lang. Electric fan. Ito. Yes. Tapos pupunta po tayo sa mine. Doon yata yung mga ano. I-place po natin yung electric fan. Sa magandang place. Hindi, wala mo. Doon sa tabi ng TV. Tapos, bibilin po natin. Siguro yung mga pusa yung nagbibigay ng pera. Ano? Ito, pusa. Si Nikki. Babay po tayo sa kanyang kusina. Yun, meron. Yan na po. Ay, nasaktan. Ayun. Pusa nga. Papaliban ulit natin. Sabihin dapat siguro. Adorable home. Ito na? Green. Right. Green lang. Ito. Ang bakit ganun? Ito talaga pinamahirap yung dulo. Meow! Sambang yan! Ayun, tapos na. Wala nang kailangan. Ganito lang pala yun. Wala, maghihintay ka pa ng 1 hour. Diyos may. Ganun lang pala to, Diyos ko. Ganito lang pala. Ay, hindi, bumili ka na ng mga pagkain. Kaya.
naman yun. Baga. So, hi guys. Ayun nga, kakatapos lang namin maglaro. At ayun, yung adorable home. Ala, apaka-boring. Yung mga pusa lang yung nagbibigay ng pera, ayun, sa ano. Ayun nga, para makapagbili ka ng ibang gamit. Siguro hindi magiging boring yun kung marami kang pusang bibilin. Ayun. So, ayun, si Lovely nandun na sa may loob. Gumagaya kasi papasok na kami. And hanggang dito na lang yung video na to. And ayun nga, pakisuportahan po yung music video po namin na i-upload. And kung kailan i-upload, siguro ilalagay ko na lang next video ko yung link na ano, music video namin. So ayun guys, thank you for watching and I hope na gusto nyo itong video na to. So thank you, bye!